TV sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga ng pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdisa na sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Diyos maray na hapon po, listeners kang DCGB AM, as in viewers and listeners kang DCGB News Online. Kamusta tabi ang gabos? It's Monday. Yes, mabuhay Bert. Mabuhay po, sa Mampita. tuyong mga paraan tabayan, sa tuyong pag-iriba digdi, sa technical side, of course, si Jerome, Nico, Martinez, and si Sir June Napolis. And today, Bert, is Monday, 2 to 3. Ano na ngayon? Today is September 15. Oh, yung kabangaan bilis. na po kang ano Diyos kang ko, bulan, Lord. ano? Kaskasan po. Na. Oo. Kakasiri pa lang ni, Yung ni ni Jo Marichan. Bukas na sa pinto, ano? Okay po, usapang pamilya. Digdi po sa always number one, always, DCGB. GB. Ayan, sa magkakaibanan po kita sa sarong oras. Sa saro naman na magayon na diskusyon po. Ano? Ayun. Diskusyon Kamusta, po talaga po. Diskusyon. Ay, Ay, kasi bago grabe sa uran. Ayun po. Makusukol sa uran. ang panahon ta po ano, Oo. nag-uran tapos ngunyan mainito na. Nagdadrive ako, nagduman ako sa school kan aki ko, tamatod ako ng food. Grabe sa uran. So, imagine ko naman niya ako sa mayon volcano, tibad kung magrarasay na naman. So, yung mga arbaga kayo, ni pag-araw kayo, kakusog ang uran. Well, anyway, good thing na pagpabalik ko, nagpundo na sa uran. Sabi ko, ay Lord, salamat. Tapos luminawas na po sa aldaw. Ayan. Pwede na po kita magruluwas. So, sinampay mo? Ay, di po ako. Nagmararana po, Mambita. Kaswapon. Ayun po, nagmararana po siya. Ayan. Okay. Kamusta man tabi sa indong weekend? Anong pigparagibo po nindo kan Sabado, Domingo? Bert, ako makulugan lawas ko. Kapapanaray, kalilimpya. Ay, pag-una ko po, nagsumba duman sa bago-bagang bukas na sa Duterte Road po, baga Mampita. Ay, ito duman? So, pigsasara na siya every Sunday Ayun. from 5 to 8 a.m. para sa mga ma-exercise pong mga harani po duman. Pwede na duman. Nagduman man kami, pig-try mi po. Next time, maduman ako kaya lang di ako nakaluwas dahil nga ni Sukari ba mi sa harong. So, nagbabantay kay Dong. Si Tessa kasi Nancy nag-uli tayo guamandang pigbisita. So, di ako nakahali talaga sa harong. Baka nakipiesta man po ano. Igad ang importanteng din naman. Kaya, they're watching, nagdadangog. Kaya, sabi ni Da, sa aga nga ya ate, maatab nga kaming magbalik. Mala, ito kakao na kami sa auto, tsaka nag-abot. At least niya una po pala ano. Oo. Ayan, pigbabati ko man po pala sa mga miyembro po kang Kagsawa content creators. Ayan, bationg ko daw po sinda. Lalo na po si Sir Ronel. Ayan. Ayan, Diyos maray na hapon po Kagsawa content creators. Sir Ronel Nebres, ang Basta Driver Sweet Lover. Ayan. Sweet Lover Vlogger. Pasalamat pala ako kay Me at saka kay Jem. Thank you for yan, may pig-order sa mo yan na pig-deliveran ng food kasi bagong aga. Thank you. Next time again. Ayan. So, Diyos maray na hapon po sa mga tabaga po, mga regular listeners ng Oo. DCGB, sina Sir King, Yan. Sina Jerry, si Sir Sir Mark Jerry, Andy, Sir yung Noel, taga-Clamp. Ma'am Lani Belyesa or Ayan. Ma'am Lane or Lani Belyesa. Diyos maray na hapon po sa Yan. imo. Si Miss Karen. Hello, sis. At saka happy birthday man pala kay sis Jo Beltran. So, Happy birthday, Sis Kuyang Jo. Counselor Lau Beltran. Wow, Celebrating happy her birthday birthday. today. Sa'yo po kita Ayan. dyan. Yung mga parasining senior, nagduma kami sa BU, nag-visit kami kang Cherry Blossoms mi, pigiriling mi, so kumpira, so buhay pa. Magayon nga, is ko yung tanong Bert, alang kao na, ugma Ay, na wow. ko. Ang sikreto lang, dahil napag-awanan lugod, pag malinigon, takulo nag-araging tawo. Ayun po. Ta nagre-relikay po ano. Oo, maray ito ta. Dahil kita maagit yan, Pag tagang wala may yung aralagaw daawot. ng awot, diba yung may halas. Saan po ito sa BU, Mampita? Oo, nagkang last May, so last Ayun po, year. yeah. Ay, last May Last May lang kasi po, kami last bagay May. golden. Mm-mm. So saro itong sa mga naisipan kang na mag taranom. So yung cherry blossom. So igo kaming group na so nagvi-visit. Kung kaya ka mo available time na pwedeng bisitahon, nilingon kung ano na status. Kaya kang Saturday niya kung kami duman. Nagkataon, iguang nakulaw na event also yung Bicol University. Pero yun na nga dito, so mga tanong, may piga-alagaan man talaga. Iyo po ito. So after ka ito, nagdiretso ka mo duman sa Santo Domingo po ano? Oo, yung sa Bat 75. Kami okay. niya na press Faye, yan, yung group. Makaugma po sa mga nabuhayan kita noon po ano.
Ikaw man pong day nagkaburuhay. Yo. Nagkamurundo po ito Ako, Bert, nagtanong po. bahon ako ta. Dengan ako nakanta, mauranon baga kang Sabado, may ongoing parade. Nailing ko sa tanong ko, walang kawo na. Sabi ko, ay wow. Ano ka po? Green thumb. Green thumb bagang apod. Siring-siring ka yan. Gari man po ngayon, ikamampita, ano? Ang mahon. Green thumb ang apod po dyan po. Opo. Ano. Ayan. Kaya mga tugang po, ngayon na hapon po, ang sa tuwi pong magiging tema po o topic po iyo ang pamilya, sandigan sa pagwawakas ng Bisyo. bisyo. Ayan. Iyo po Bert, ini bisyo. Pag sinabi natin bisyo, ano kaya yan? Ika, anong so, bisyo sarong mo? bagay pong ano, day mo, Is it mahali-hali. bad or good? Bad na bisyo. More on us, opo. Oo. So, pagwawakas ng mga bad na bisyo. Oo. Hmm. Diyos ko, kadakul-dakul Marisa na po. nagralaog sa utak ko ng mga bisyo. Kadakol ano? po, ano? Iyo, Diyos ko. So, iyon na ini ang ang pamilya ang sandigan sa pagwawakas ng bisyo. It's still it's the family. Warang iba kundi ang pamilya mananggad. Ayo po. Mari po ito kung ang bisyo mo ngayon. So, pagkamuot mo sana sa ago mo, ano Yeah. man pita. Sa pamilya, no? Oo. Sige po. Ayan. So, bago ta po wakasan, kung ano man po mga bisyo iyan, aramon ta po, ano po talaga ining mga halimbawa kay mga bisyo? Oo. Ayan. So, Pero sa kabila ng mga pagsubok na ito, Bert, napapatunayan natin ang pinakamahalagang kasangga para makalaya mula sa bisyo. Siyempre, dahil iba, ang sa tuyang family. Yeah. Pamilya pa Walang din ibang po. kasangga. Kita, yung family ba ko? kasi may mga bisyo pong dipisil na po ining maputol. Kung kita man sana po, sa satuya pong kakusugan po, kaluyahan na nga ni po. Dahil naman po nakakaya. Yan. Kasabay ang pamilya, kasabay man po ang Diyos Oo. sa Iyo. pagputol ka ini, pagtunong ka ini, pagpundo ka ining mga bisyo pong ini. So, mahiling po kita kay mga ano po ba ang mga halimbawa po kay mga bisyo. Number 1, pwede pong paninigarilyo. Mhm. Ayan, ang paninigarilyo baga po, pwede po ini magkahelang po kamo kaini sa baga. Nakakakausa nga ni baga po ini ki cancer. Pati nga ni po itong sa mga tao sa palibot po nindo, kung minsan naapektaran man po. Naramdaman ko po kay ito, may sarap po akong ninang, ang parasigarilyo po, so agum niya. Pero siya po, so nagkahelang po sa lungs. Ano nga ni Bert ito na... So, paninigarilyo po ito. Grabe yan, Bert, sa totoo lang. Ngunyan nga ni baga ang yung mga vape, di ba? Yun. Diyos Maria Josep, Diyos ko. Sa totoo lang, suaki ko nag-vape. Tapos sabi ko, please, sige padara ko yung mga bad effects sa iya na eventually. So pag it's not igo ba kaya ang iba abrupt minastop tulos. Pero yung iba Makumanda kasi may magayon. mga effects like yung paninigarilyo na so ano ang tawag yan? So igwang term kaya I forgot the term na igwang effect na rin nanginginig. Same thing when you are alcoholic, di ba? So, iba po yan. nagkakahelang bigla. Hindi makatakot. Nagkakaigwa ng helang na, ano nga, di ba yung Bert, yung garipermi kang iya po, sa mga gurang na. Hihika. Yung hika, igwa yan na term. Sus Maria Josep, senior moment. Ayan. Ayan. Ano pa? Paglalasing, labis na pag-inom ng alak, yun na nga ni nakakasira ng katawan, relasyon at pag-iisip. Yan. Nasubrahan ngayon. Ayaw mo na. Lakaw-lakaw na sa tinampo nakahubad na. Dahil siguro nagpaparahanap pwedeng inom mo, di ba, Bert? Ayan po. Yan. Ayan. Maray ang apod baga po kayo. Ano ito po, so paminsan-minsan lang na social drinking. Social drinking. Oral load na Kay to Bert yung Dako social lang drinking grupo. na. Bako man ako, kasi kay to, nagimata ko man, so father ko nagiinom din. Pag madaling, so, nagsishot siya, yung madali yun makabuyong dahil sarong shot na ganyan, tsug, ubos. Kaya madali yun ang, ganun ang sugari na, na-inherit ko ba yung, na ano ko sa father ko, para niya ako, di ko na malasahan ng haloy. Marauto ng, ubusog ko na tang ibogay. Ay, ngayon masira mong badiit-diit. Anong sira sa kuya marauto ng lasa? Kaya, tsug, Sararo. namatiyan mo, Bert. Diretso po. Mainit na gari madali yung kamubuyong. Sige na, ngarak nga ako, tabuyong na. So, that's good. Kasi dit lang na-consume mo, di ka na pwedeng mag-inom, tabuyong ka na. Tapos, baga po, mga scientific studies din po na kaipuhan din da mag-inom. Igo baga. Kasi like red wine, it's also good, di ba? Red wine, good for the heart. Yan. Tapos sa mga bansa baga pong malipot, Ayan. o maski kung panahon, Oo. malipot man po ang panahon, digdi sa Baguio, o maski digdi sa Tuya, Nag-inom nakakahali talaga. kay lipot. Ayun. Ang pag-inom ta, pag nag-inom baga, naiinitan ka man po Ayun. Pero, nahiling ko nga ni Bart na ikaw silang, mahiling mo yung sa luwa, sige, So, sirigarilyo iba, talaga. sigarilyo, Tapos oo. yung
Pigi-irinom talaga ninda. Puro yan na alak talaga. Ayan, may naaraman man po ako, nagsigarilyo da siya pampahali ki stress. Oo, Siguro kada hayop niya, gari na relieve man siya. Pero nawawala yung stress, pero narout din yung katawan. Katawan. Ano daw mas marayan mo? Masigarilyo ako. Grabe yung stress ko. Ito pala kasigarilyo. Narout na lungs niya. Tsaka yung mga nasa palibot, nakakua din yung mga haylang. Pero at least po ngayon, conscious na po ang satuyang sosyedad po, nagbabawal na po ang pagsigarilyo sa kung saan sa ina lugar. May assigned lang baga po, Igwa digdi sa city, may ordinance Di ba sa mga hotels, Mampita, bawal po, may Igwa kayo penalty? mga designated lang. Igwa lang na designated areas, smoking areas. Naramdaman ko may saro digding hotel pinabayad custom guest. Igwa bagang task force talaga na nagre-relibot sinda na nag-i-inspect ang mga establishments. Okay. Number 3 po, pagsusugal. Ay, ano iningon yan? Nasa headlines ini. Casino, sabong, online gambling. Yan, grabe. Iyo po, ang saro po kaining pinaka-bad effect sa pagkakabaon sa utang. Susday ka na nga ng kwarta. Tapos pagkasira ng pamilya. Pag di ka nakabayad kang utang dahil nga ka sa sweldo, ano mangyayari kaya? Apektado ba Bert? Sobra, ano? Si babaga po kayo pipabakal po ang arong o negosyo Grabe talaga, o si Sanla. auto. Tapos din ang kinaon. Iyon na yan, pagkaroon kang family ba ko? Ano daw po yun? Pag-isip ko, Mampita, kiko abaga sa mga properties. Ano, titutukan kang paano titutukan daw garo yan, kang kasino po, ano? Pero siguro, hindi ko lang, baka in passing nang nadangog ko na igwang yung, may, even the central bank, try yung sa mga GCash and everything, parang may control na something. Pero yung makatakot yung pagsugal, na grabing million. Or siguro po, Mampita, halimbawa ngaya, ako sa nagsugal, mautang ako sa imo, o perenda ako sa imo, so sana harungan arog kayan po. Gari arog kayan, Wait, ano? kung magsusugal, sana kung dakul ng ganad, tama na. Kaya lang, sugarin, hindi ka basugan baga, ano? Pagirumdum, ka na. pagirumduman ini Mampita sa mga government Jesus Mario, Joseph, employees. So, bawal po maglaog dyan. Magtungtong sa mga siguro ang ano lang, don't even try it. Maski na, po. try ko lang ngayon, maski sa o duwa. Pag nagpuon ka na, igirin niya, nakagana ako 2 beses, o mas grabe ang daog dyan. Po, may nakahuron ako dahil nananggad ngayon ka mo kayan mag-protesting. Pares kang drug. So, hindi pa saro baga, pagdodroga, sumisira sa katawan at isipan at nagdudulot ng kriminalidad. Medyo makatakot po ini. Ayan, makatakot. Tagar ka ng tulala, ora na. And saro po ini sa pinakadakulang problema po kang bansa at nadaiman po na pupundo. Madali ka maka-identify kung ang sarong tao nagda-drugs. Siguro po Dawid ako sa pag-arte ninda po siguro perming gari dagit or perming makusugon. Igwa daw ngayon na may mga mannerism na ay wag na. Later na siguro yung mga Ayan, pagiging addict bago po ini pagiging addict sa social media. Ayan, ini po nakakaapekto sa oras, relasyon, pati na din mental health. Addict sa social media. Ano ibig sabihin na pero siguro Termina yun na ito. So wala nang time magtabang man lamang and kung nag-aaral din ang makapag-aaral dahil puro na sana social media. At tanong niya pati Mampita, mga matibay man po ining mga social networking sites maski ano ang admin dang nakaka-attract baga sa mga ano. Okay lang yun kung pare sila kay Saint Saint Carlo Acutis ano araw kaya wizard. Yan. Pati kung mental sa health. nagibuon sa maray. Yan. Kasi kung permit ka nagapara healing sa Facebook na ili mo sa mga amiga mong nag-abroad na makalki mga arga ini. Wala nang katapusan. Diyan yan nagapun sa mental health. O ini pagiging addict sa video games kung sobra nagiging hadlang sa pag-aaral, trabaho at pamilya. Ako nga niya, minsan nadadang ko nagkakawat. Oy, punduan na iyan na magkawat mo ha. Sarong oras ka na dyan. Duman sa kusina, magtawag duman, maghugas, magsapna. Duman ka mag-mobile legend habang nag-ugas kay plato po. Every time parang suaki ko niya, mama, malo sa balik tulos. Di pa nga niya, mama, nakakali mo, uli na tulos. Ang sarap po pong problema kay ni Mampita sa itong mobile games baga. So, sige bagang burungagan sa mga ay, yung subaradilan. Burungagan. Gari na kang mga aki na naaagi kang gabos sa kompetisyon, sa burungagan, sa gari puro na sana nasa utak. Tapos kung makatakot, So, ako po nga, di ba, sa totoo lang, pagtadun ako dito sa pagkatgada ni Kirk,
Namon doon ako. Gari pa kay nailig ko, naibi ako. Ayan, sa Ayan. pagiging addict sa video game. O ini po, pagiging babaero, pagkahumaling sa maling relasyon, sumisira yan, sa... nag-route akang tiwala sa at pamilya. Yan. Diyos maray na hapon, Sir Diyos Coron Noynay, maray na hapon sa Indogabos, mabuhay ang DCGB. Nakita ko pa rin sa FB. Diyos Ayan. mabalos po. Ayan, Ingat sina pa Inso sa Ison dyan pala sa Ginubatan, they're also watching. And then sa mga kabats ko dyan sa Libon, praying for you also yung kabats ko, si Divine Salgado, nag-undergo siya ng treatment. Praying also for you. And, Get well. Oo, yung mga kabats ko sa BU, I mean Libon Private High School also. And then yung mga kabats ko also sa BU. Okay, Ayan. get well po. Oo. Si Kate also, yung my daughter-in-law, get well soon, Kate. Pagaling ka, Kate. Congratulations pala. Bert, sorry ha. Yan, I'll Okay. take this opportunity na congratulate ko man sa aki ko. Nakapasar pala siya sa criminology. Di ko nga ni Arang. Si Sepo. Si Suaki ikong pulis. Oo, Uwi. nag-exam pa siya. Oo, congratulations, Oh, Noy. congratulations, Uwi. Binloot kami, kasubang Wow. Halimbawa may simbahan, nagsimba kami sa Albay ng 5:30, pinakamo kami sa SM. Wow. Oo. Thank good you, Noy, for the afternoon po. blowout and congratulations. Good afternoon din po, Ma'am Maria Veronica Arcilia. Ayan, Si friend ayan, ko si po. Veron. Yan, Miss Veron. Kabats ko yan sa Libon, saka kami ni na Divine. Kami yung neighbors ng mga aki pa kami. Grade 1 hanggang ngunyan, mga mag-friends kami yan. Si Veron. Hi, Veron. Nasa na po siya? Nasa Sa Manila. Manila. Oo. Nasa Manila na po si Ayan. Ma'am Veron. Sige po. Ayan. So ano po, kung gusto niyo magdagdag sa samuya pong discuss po ngayon na hapon Yan, si about Veron pala, sa very bisyo. active din yan sa church. Kasi Divine, mga yan sa simbahan sa Libon also. Si Divine sa Libon, yan si Veron sa Manila. Sige po. Imbitaran tapos sinda sa sa maabot na October 10 na activity Oo, kang kunyang diocese digdi. na dinner for ako. Oo. Be a benefactor. Oo, tabangan tapo ang sa tuyo, mga Support a seminarista. seminar yan. Dinner concert for the cause, October 10, 6 p.m. onwards, dyan po sa Legazpi City Convention Center. Featuring the Chef famous chef. Jessie si Choco. Ayan. Ayan. Sabi ni Ma'am Veron, congrats Nonoy. Congrats, kay Uwi po and siguro. also congratulations din sa akin niya, sa apo niya, nakasabay din sa may mga pig-recognized na may honors during the first grading. Wow, mga matitibay na mga aki. Congratulations po. Nang Consuelo. Ngayon man, ako ang niya unduman. Tawara sa mother niya, tsaka si papa niya. Kaya ako niya unduman. Ako nagkagman niya kang Ikaw po nagsakat sa stage. Aday man, duman lang sa room. Tapos yung mga sa klase na, yung mga fast learners. Maray po yung mga addict sa pag-eskwela po. Addict sa pag-adal. Ayan. Sige po, padagos na po ang satuyang mga halimbawa ng mga Sus, pinagkakaadikan. Bart, grabe niyang Sige po. pagmuda ng pundo. Masamang asal at nagiging bisyo sa pananalita. Yung Pigarugan po ka mga aki, Iyo, Diyos ko, one time, Bird, nadangog kong nabigla ako at aki pa. So, aki ko nakataram ni sabi ko, nakataram ka kaya. Di lamang ako nagmumuda na araw ka iyan. Nadangog niya sa, gari sa neighbor. May nagtaram ka. Sabi ko, day ka niya ako magtaram ka. Ako nga, di nagtataram. Maraw ito baga, Bert. Mabibigla ka kasi so aki mo nagmuda. Na ika, di maka nagmumuda. Isus Mariosep. Tapos kuminsan po, may mga tao pong talaga ay yung expression ninda. Oo. Igwa man din ako kaya na naging kliyente. Pag una kang iba, dagita na ako. Ito pala, ayun man ang niya. Ako natuyo Pero ako ni kailan ba Kadoroy. kumagay ng pagdangugon pa? Natuyo pala ako. Bako man muda. Natuyo ako ni Kadoroy, ni VP Henry. Nakataram ako. Santissima. Sus Mariosep. Nailim mo na nga. Dahil pwede magparataramon iyan. Yung permin natataram ko sa Mariosep. Santissima. Ay, susis. O ayan, pagkain ng sobra. Termina sa pista. Sir Jerome. Masiramon so inom. Gluttony daw. Okay lang ito. So sobra-sobra na po Ay, ini. may nag-birthday palaan kahapon. Si Sinangan iso nag-birthday kahapon. Si Ma'am Angel. Oo, Basta yan. sa- Happy birthday pala kay Miss Angel. Happy birthday, Ma'am Ako na birthday, Angel. kay Hanapon Miss ta po Angel. dyan pag merienda time. Ini pong pagkaong kay sobra. So, Gluttony. maraot mambaga po ini. Nakakahilang po ini. Sa mga sarubagan sa mga kasaalan na grabing
Anong term Paano yan daw sa po yun? Bicol? Bird kapaslo. Kapasluan po sa bangka. I-share man po sa Kapasluan iba. mas anong maraot na bagay, sobra sa sobra. ano. Hindi ka ngayon kabasugan, kapaslo mo. Nakulong ka na ngayon. Gusto mo ba? Diyos ko, Lord. Yan. Tapos kumpletuhan tamang pita. Gari nakasyam na kita ano. Ayo, ni na. Pag-utik at pagsisinungaling at panlilinlang. Ayun. Nagiging habitual na ugali na sumisira sa karakter at relasyon. Yun. Nakulong mo niyan, ay sa mga hearing. Ikaw Di na dyan sa nagtutugma mga, po, ano? Di yung nagtutugma. mga kapaslo. Ay, Diyos ko. O, Well, anyway, pagsisinungaling. Lord forgive me kung nakatarma kong maraot. Ayan. Di po, Lord, Bali, forgive ko 10. nakatarama ko kitotoo. Ayan. So, ayan po ayan po baga ang tema tayo ngayon na hapon. Pamilya. Kausapang pamilya Ayan. baga po kita. Sandigan ng pagwawakas ng bisyo. Yan. Paano po kita makakatabang? Speak mention ta, pag hindi daan ni naman is, anong mangyayari ka ini? Ini ang makakaraot kang sa tuyang buhay. Makakaraot ini kang family. Like, araw kayan so mga bisyo, pagparainom ki alak, so all day, 24 hours na sa computer. Ano yan, pag-utik, so kung ano-ano, pag droga. So, yun na po ini, napig-mention namin na makakaraot mismo kang pamilya. Kung data po ini, kita being parents, dahil kita gigibuhan ning paagi na kung paano mapundo, Bert, mga araw ka ini, yung mga bisyo. Sabi nga po ni Ma'am Veron, noon masama ang magmura sa mga bata, mortal sin. Ngayon, parang expression na lang ng mga kabataan. Dapat ibalik yung dati. Iyo. Yung baga po ano? Yung baga ano, Sa ngunyan po ano? gari ka natural na lang kang imot na kung ano-ano nagruluwas. Bert? Makatakot baga. Diyos, makatakot. Diyos ko, Lord. Bata po ang eskulan, baga po ang sarong classroom, may laog pira po yung 50 ang estudyante po. Ano? Oo. O yan, iba-ibang ugali, iko dyan mga maray, ibang nagbumuroda. Oo. Saka yung, alimbawa, grade 1 pa lang, kung minsan, tibet kung may madangog ka na, yun nga yan, pag may nagtaraw na yan, saying it's either na so family or nahihiling sa TV, di ba? Tapos itong sumay nahiling po ako sa TikTok, urugmahon sinda na nagbumuda so aki. Isus patawara. Gari nagpaparakpak pa. Ilingan niya mga konsiluho, nag-urulok pa. Imbis na pigkorehin. Binash sinda po. Binash lugod sinda. May nabasa ba ako, Berta? Kasi last night, nagbasa ko kay Bible na okay man yung bagang when you discipline a child, napigpakol mo. Kasi aki ko, aki kong pulis, pigdisiplina aki. Apo ko, pinakol sa lubot kay slippers yata. Kasi yung parang, pigdidisiplina, kinakaurong kang ama, hiniling kimaraot. So, hindi pwede yun. Kasi yung, sinabi ko nga yung respect. Kasi after that, na pinalo, pumunta sa akin. Nagpasurog. Tapos, sabi ko, di ba, you remember, I told you about respect, kahit yung pag-raise ng voice. Hindi pwede kasi yung kailangan natin i-respect. You learn how to respect. Kahit yung mga classmates mo, dapat marunong ka mag-respect. Kasi kung papabayaan mo bagayan, Bert, na pighiling ka kimarauton, can you imagine, yung kimaraot? How would you feel? So, di ba, kung sa luwas yan, anong po iisipin kang tao? Dahil lang yung pagdidisiplina ng aki na yan. At saka yung pagsibag baga. Even the tone kang voice. So, dapat pigko-correct. Kaya ang mga ugali kang aki sa luwas, reflection po yan kang ano ang nahiling ninda sa harong. Tapos ano ninda okay po. Ano? Oo. Kaya tawa man ito, maski marunong sa buta pinakol, sulubot na may mark. Because nagpasurog pa ko ta sa imo po. Ano? Iniligong marot sa aki ko. Kaya lang ako maginibuta. Dapat baga, you remember kay itong sa mga naindotang topics na ang mga lola, wag makikialam pag nagdisiplina. Kaya lang, syempre kita baga, you will feel that when maging lolo ko, Bert, na makulugon sa buot. Kaya lang, di kitang magiginibuta itong way kang pagdisiplina sa inda. Ayan, kaya pag sabi pong bisyo, bako lang po ini physical na kaluyahan, kundi nagiging kausa baga po ini ki pagkaraot kang relasyon, pagkawala kitiwala, tapos minsan kinabukasan. So, magayon na nining topic na Bert, Ayo po. So,
Diyos ko, magayunan man ang God. Sabi ni Ma'am Veron, may kilala nga ako dating may nakilala na siyang dating presidente na nagmumura. Diyos mo. Ayun po, arami man po. Ayan, so, ayan po. So, nyaon po ang pamilya para mag-alalay po. Siguro po kung may member ka mo kang family nahiling po nindong igawaman kibisyo na nasusobrahan na, ayan, maray po itong Bert, tabangan kasi, na. oo, like, kung minsan di pisilon, na yung may bisyo pa yung ala, kung ano, na pig-warning na di ka nagtubot, ang consequence yan sa udyan. Ang pagsisi, Nasa yung huli. nasa udyan talaga na ano. Remember, yung health natin na nararout. Smoking, sigarilyo yan, smoking, yan, so take katatawag marunong, sige sanang ka na maski ano, makakarout sa buhay mo. At saka yung, so masyadong sa social media, talagang mararaot. Di ba, Ayan. Bert? Kaya kaibahan tapos sa tuwing technical department, Sir Gio Napolis. And si Sir Jerome Nico Martinez. Ano oras po niya to? 2:30. Mabalik po kita pagkatapos kan magkapirang pagirumdum. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration, at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalaala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Ang
leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Usapang Pamilya sa DZGB. Ayan, Ngayon we're back. we are family. Sintunado ako. Diba taraman naman ako ni Agum, kung kanta ka ng sintunado ka. Umisa na. Ayan. Sabi po ni Ma'am Becky Pahinago, Berango. Ay, kay. Good PM po sa indong dawa. Ako po, permi kong pigre-remind mga apo ko na dain nanggad pag-adalan na magmuda. Tagariman sa ng mga madumi o basura ng mga nagluluwas ng imot. Oo, Totoo I feel yan bad. na sa harong dai kami nagmumuda. Nanooddan lang sa luwas. Iyo po. Iyo, tama yan, Bert. So sana turuan ta din po ang mga akita po pala na pag may makadangog sindang araw ka ayan, pagsabihan nila, uy, bad Ikaw yan. ba? Ano? Lalo ni mga aputanan, syempre na nagdadakula. Naku, may nadadangog. Taraman, dali na sila mag-arog yan. Bako yan tama. Bako yan maray. Yeah. So we're back sa mga kakatune in lang. Ang sa Ayan. tuya pong topic ngunyan pong hapon, pagwawakas ng bisyo. Ayan. Ayan. Pamilya sandigan sa pagwawakas ng It's, bisyo. yan, ang sandigan, it's still the family. Kita po na pamilya ang sandigan. Kung igwa man dyan ang mga akita na may bisyo, kita man gila yun ang makakatabang sa inda para wakasan ang sa indang pagbibisyo. Pag po kita ngunyan na alipot na istorya, nagkataon lang po ng pangarang kang character di po, June, pero bako man po ini si Sir June. Nakaiba tadig di sa DCGB, anak. Uni magkatabi, Bert, si John ay halos gabi-gabi na lang naglalaro at nawawala ng malaking halaga, Jesus Mariosep. Ngunit hindi siya iniwan ng kanyang mga magulang at kapatid. Sa halip, sinamahan nila siya sa counseling. Tinutulungan siyang bumalik sa pag-aaral at higit sa lahat, ipinadaman nila na mahal siya kahit siya ay nagkamali. O yan. Magayon nun, kahit araw gani kayo nalulun sa sugal, it's still the family na tinabangan na makaahon man gila yun. So, sugaring day ng ano bang tawag niya nagari? Ikagaya! Dahil mo na ngayon, so nangyari. Day ng barasulan po, Yan, ano. Isus ko. Day ng barasulan, taro kaya, tinabangan na lang mag-counseling o para mabugilin ang pamilya. Di ba, Kasi Bert? kung minsan po pag pabarabasulon mo paan, mas lalong nagre-rebelde po. Ano. Oo. O ito po si June sa istorya po, ngunyan po, volunteer na siya sa sarong rehabilitation program. Tapos nagiging inspirasyon po siya sa iba. Ayan. Kaya ang ano kayo ni Bert, ang aral kayo ni, kahit gaano kalalim ang bisyo, kung may pamilyang sumusuporta at nananalangin, may pag-asa. Ayan. O, di ba? There's Ayan. always hope. Ayan. May pag-asa. Okay. Then nailing tapo din talagang pamilya po ang last resort po. Dito, taraman na, tapos na yan, wala Oo. na. So natapo ito pamilya po kasi baga ang pamilya hanggang piga antabayan ka, Oo. makusog ang boto. Pero pag tinalikudan ka na kang pamilya mo, ay Wala na. sana dai mag-abot po duman. Ano? Tsaka coupled with prayers. Di ba, Bert? Ayan. Sana yung arog yan, magayon ng baga, Bert, na arog kaya na suday ta na, ilingan na ngaya, kung bako ngaya sa imo, ilingan na doon nangyari sa pamilya ta. Dahil na dapat pag-ibo Dahil na na arog kaya yan. pagparabarasulan Gabayan po. na lang. Takong dahil baka kung may suicidal attempt yan, baka mag-suicide lalo. So, Imbis na po magbasol, tabangan na lang mag-isip po Yan. king mga paraan para matanos po ang buhay. Ano. Tapos importante po ito ha, so kasaro baga pong naging topic na mamampitan na talagang ingawaho na makatapos sa pag-eskwela. Yan, oo. Gabayan. Oo. Day na, day ka na mag-eskwela, araw ka ng gibo-gibo mo, nailim mo na yan, kasusupgad ka pa ngayon sa pamilya. So, lalong nararaot lugod, Bert. Lalong nararaot. Tapos, kung baga nagkamali na, tapos na yon, tabangan ng makaahon. Yeah. Ayan. Sige po, mabasa po kita kay mga mensahe po hali sa tuyang mga listeners and viewers po. Sabi ni Mama Maria, ang asawa ko dati ay lulong sa alak. Ngayon, sa pamamagitan ng dasal at tiwala, unti-unti niyang iniwan ang bisyo. Ngayon, mas malapit na kami bilang pamilya. Ngayon, Siguro nagtarabangan po ini. Opo.
Oo, igwa man digdi hali kay Joey. Naging sandigan ko ang pamilya ko nang sumubok ang tumigil sa sigarilyo. Ang mga anak ko ang naging inspirasyon ko. Siyempre, yung mga aki, dyan baga, sige pa, ano yan, arutuot, naiiling sa mga aki mo, babae, lalaki, si papa mga sige man na sigarilyo, ako malugod Baka gaya. Ay, mag-aro. masirang palan ngaya, bako, pati sa mga apo. Tapos siguro mo yan po, so imbis na ibakal mong sigarilyo, ibakal mo na lang kipagkaon, ano? Iyo, Mahal bakal naman mo na garo po snacks, igwa ka lamang dyan na matimo-timo. Sabi ni Miss Leia, "Hi Miss Leia, mahirap ang mga kapatid. Mahirap ang may kapatid na adik, pero tinuruan namin siya ng pasensya at inakay sa rehab. Unti-unti siyang nagbabago." Ayan, Yeah. very good. It's so difficult talaga Effort na din po pag-araw sa ka yan. Pero kung the more na kung papabayaan mo, lalo yan malululun. Dapat ginagabayan kang pamilya. Oo, sana yung lahat, gabos, maggibo ng tabangan, Bert, bako? Or in other words po, Oo. Mampita, gari mara itong monitored mo ang activities, ano, kang mga Oo. aki, kang membro kang pamilya. Yan. Tama yan. O, Ta igwa habang man, Oo. nagpupuon pa sana, mapundo na. Ano? yan. So, importante yun talaga, Bert. Sabi tanga ni, kaya magayon nun ng programa tadili, usapang pamilya. O, aliman ni Kay Ramil, nakita ko na ang panlalait ay hindi nakakatulong. Pero ang pag-unawa at pagyakap, doon nagsisimula ang pagbabago. Yun na po sasabi mo Ayun. ka sa bago, Yung nga- Mampita, na ayan. Yung mananggad. Na imbis na dagitan or ano, tabangan nindo. Isus, tabangan na lang. Hindi na pagpara ulit-ulit. Mm. Kung bako ngaya, ilingan ang gibo-gibo mo. Kung paulit-ulit, lalong isig Ikaw man baga sana. kaan, Gari Mampita, na, no? ano na sa utak mo, iyo man sana, paparatara marog ka naman. Kaya di mo maligilin sa pagka-igwaning bisyo. Tapos sa parte garo po kang may bisyo, arug-arugan ka pa, kaantaram-taramang ka pa, Yan. gari, ano, gari mas magulo po ang isip mo, Para ano? kay ni Bert, taraman to, tabangin na ka maglabadigdig. Ika na magkurukusa, Yeah. ika na magdagpok. Maray pa ika po, na ano? magkula. Yan, tawan mo ki-activity po, ano? Oo. Mas maray pa narog ka yan. Sabi nga, May di ba? banding na din po, Oo, sige na, pag ano kita sa simbahan, pwede kang mag-member na Yun. magsabay ka duman, magkanta. Araw ba kan? Pwede, di ba? Pwede, O kung di, sige oo. na mag-garden kita, hanap na dyan ka pwedeng itanong. May mga nakakolekta ka dyan ng sa mineral water, butahan mong daga, o itanong mo na ini. O pagkaaga, riparuhon, o pagbaribiyon, o araw ka. Tapos arong baga po, dahil manawawarang kitrabaho po. Ay, sus ko, Bert, sa totoo lang. At least may ka-partner ka na po. Again, mga kamututriko. may ka-partner, may katabang-tabang ka na Yan, po sa oo. pag-awan. O, ang awot baga po, sige masana ka ang kitubo. Yung nga ni, so Malaki dakulan ay sa na, Bert. pagtagabulnuton po. Oo, tabangan yan. Dakulaw ng role kang family para sa mga igwang member ng family na may bisyo. Yan, Ako. tama po. Oo. Ayan. Sabi ni Miss Grace, ayan, 1 taon nang malaya ang kuya ko sa droga. Ayan. Congrats. At masasabi ko, kung wala ang pamilya, baka wala na siya ngayon. Ayan. Ayan. O di Support. nakataosin naka-extend sin daki buhay. Oo, ikaw ba, Gilbert, na nagpaparehab, tapos halimbawa mga 2 or 3 years siguro, pag uli yan yung, so di syempre na ano na, okay na. So tabangan na i-involve kung igo ngayang kung may negosyo, i-involve na magtarabangan, pero nandiyan pa rin na, so syempre so pag-alalay, ano, taning day magbalik nga sa dating bisyo. Ayan. Tabangan pong makaahon Oo. sa buhay. Ano. Kaya yung nga ni Bert, kakakilabot dahil totoong buhay na patunay ang mga mensaheng ito ng na ang pamilya ang tunay na sandigan. It's Correct. really the family. Wala man pong iba ang maalalay kundi ang pamilya. Ayan. Kaya dakulang bagay din po ito, Mampita, na involve kita sa church activity or sa community. Dakul pa kitang naukudan baga Ayun nga ni. na dakul pa kitang kaipuhan na maaraman. Sabi nga ni po baga, parang ngunyan pa masana kita na buhay, once pa lang, dakul pa kitang daiinagihan Ayan. na dapat Dakulang maaraman pa ta kita. din. Oo. Ay, Bert, I would like to share kasi, di ba naikwento ko na nag-visit kami sa Peya kang apo ko. First time niya ito. Di nagluhod nga na siya. Tapos sabi ko, tinanggal yung shoes, tapos nagluhod. Ngunyan, nang magsimba kami, gusto niya daw magduman gila yun. So, nang girirabo Saan pong ako. Peya, Mampita? Hindi sa Albay, sa Cathedral. Okay. Sabi ko, mama ngayon, nagkukwento nga si John Royce na gusto niya daw, pera kang sa pagsimba, may gusto daw mag-visit ulit. Sabi ko, okay, we'll visit again. Gusto niya daw duman. Nagirabo ko. So, tultulon man agad siya, Bert, na nakaano, Ayun po. nakaluhod, Ding-libo nakailing po, man libo. duman sa front. Kasi, at that time, siguro 5 lang kami.
Sabi ko, oh, wow. Sabi ko, okay, next time we'll go there again. Very Magayon good. itong experience. Ayan, very good. Congrats, Ma'am Pita. Ayan. So, magtao po kita mga practical tips and insights para sa tuyang tema mo yan na pagtabang sa mga may bisyo. Number 1, huwag husgahan agad. Unawain muna. Ayan. Yan, tama yan. At saka dapat makinig at maglaan ng oras. Diba, every time na may kita, Bert, na sa family, na dapat kitang oras sa paglalaan. Sabi ta nga ni, pag Sunday, dapat it should be kitang family sarabay magsimba. And then, every day, during breakfast ngaya, kung di pwede yung iba na not available, or lunch, or dinner, pinanan niya ang kita gabos. And kung pwede, wala mo ng cellphone, nanyaon dyan, nagkukurumustahan habang nagdi-dinner, na dapat maglaan kita ng oras. Ayan. Tama po. Makinig, alimbawa doon sa may aki na may problema, or whoever member ng family na may bisyo, kung magtataram, magdangog kita. At saka spend time. Yan. Ayan, samahan sa counseling or support groups. Takita baga po, ay mas maray mangyari po baga ang mga counselors, guidance counselors, mga arog po kayo. Tara tao yung pag-adala ninda yan. Oo, yan talaga. Pero yun na nga sabi ta nga ni, pag yung arrogance sa family, data na pagpara, kung lalong the more na pigpaparaiwal mo palalo, pigpapalik-balik mo, lalong maano yan. O, yan. Saka i-remind them na ang halaga ng pananampalataya at prayer, di ba? Yan, opo. Prayer time. Let's pray together na importante yun yan. Ang mahal na Diyos, sabi ta nga ni, ang Diyos ang satuyang Savior. Ayan. Importante po ito, magbasa po ng mga sa Bible, magpangadji. Ayan. Yan. Sa nga ni baga po sa 1 Corinthians chapter 6, sabi ba, hindi ba ninyo alam na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo? Yan. Kaya alagaan. Alagaan. Oo. Yan. Tapos bigyan ng alternatibong gawain o naman Pita, sports, hobbies, volunteering, pag-ugas kang plato. So, yan. Tama yun, Bert, na mag-garden kita. Kung ka mong lote, sige na magdumang kita lamang sa bulod, magtanom kita. Di ba? Tapos magayon po ito sa parte ka magurang Mampita, ilingon mo ka anong hilig ka na aki. Tapos suportahan mo na lang. Kito nga ni Bert kami sa harong, sige manang, sige na makaranta kita. Ay pang singer po. Ay pang ano baga ka mo? So nag-enjoy lang. Ako nga ni isintunado. Sabi ko kay to sa imo, istorya ko lang Bert habang kay to nag-join ako sa Miss Red Feather Gary kay to. Diyan pa sa Bicol College kay to. Wala man akong talent, man ako kung ano-ano. Makanta, sabi ko ng kanta. Tapos, si Boy Buitre, yung teacher kay to, niya si BU kay to, nursing, magigitara, di ko man arde, tataw magsabay sa gitara. Nag-intro na siya, intro niya, paligaspi, boses ko na, padaraga. Kaya siya agumtay kasintunado ka, makasupog ka kayo magkanta. Maski na sintunado, gusto ko magkanta, enjoy ako magkanta sa magbayli. So, ayan. Enjoy mo lang, enjoy the moment. Enjoy natin mag-dance, maski pa yung bitis ko, pareha wala. Di ba? You enjoy what you're doing. Okay. Ayan. Magtakda ng malinaw na hangganan pero may kasamang pagmamahal. Yeah. Set boundaries. Di ba, Bert? Pasang pero yung it's more on how you approach that. O hanggang dito lang tayo. Kasi hindi pwede, it's not good for you. So hanggang dito lang tayo. Hanggang dyan lang. Yan. At saka higit sa lahat, Bert, manatiling magkakasama. Dahil ang tao na nakikipaglaban sa bisyo ay mas lumalakas kapag alam niyang may pamilya siyang hindi sumusuko sa kanya. Correct. Oo. Yan. Makusog ang buot. There's always the family na nagasuporta. So, don't give up because nandyan ang family and of course there's God. Yan. Sabi ni Kuya Alan, nasa 2 years nang malinis ang tatay ko sa alak at ang banding namin bilang pamilya ang nakatulong. Yan. Very good. Yan. Magayon na ng natin, Bert, ang programa. So, ang programang Usapang Pamilya po, lang nagpapagirumdum ng mga aktual na nangyayari. Sabi ni Cathy, ang dasal ng nanay ko ang nagligtas sa amin. Walang imposible. Praise God. Talagang totoo. Amen to that. That's true. Sabi man ni Miss Tina, napakahirap pero natutunan ko na ang pagbabago ay proseso. Ayun, hindi biglaan. Ayan, tama po. Proseso baga, Bert. Tako minsan separation, anxiety ba yun pag pag ako nga ni Bert, withdrawal syndrome. Like sa pagsigarilyo, grabe daw. Ako nga ni Kito Bert na nagkahilang baga ako sa heart.
hypertensive ako. Bawal ka ngayon magkape. Marutong sa permi akong pirot. Sige, agam ko. Aram mo, may kasalan ako. Nagtatago ako. Sabi ko, dito sa ng kape. Makanamit lamang kikape. Ko. So, yung talagang, there's a process for that. May hindi biglan. Pero for those na talagang determined talaga na pag sinabi niya hindi. Igwa mananarog ka yan. Pero, dapat sabuton ta. Sabuton ta mananggan. Sabuton ta po. Oo. Sabi man digdi ni Noel, ang barkada minsan ang nagtutulak sa bisyo, pero ang pamilya ang nag-aahon mula dito. Yeah, tama. Ayun po. Ayan. Ayun baga po, nagrelaog sa mga magbarkada sa bako magay na Ayun sitwasyon. nga ni- Kiko akang pamilya. Jesus, kung minsan ng mga barkada dadaron sa bako umaray sana, yung mga kaakian ta, Diyos ko, pagpangadsi, dali makasabay sa mga arog kaini. Oh. Sabi ni Ma'am Veron, prayers can change everything. Ilapit sa Diyos ang lahat ng pamilya para mabagong muli. Yeah, that's true. Thank you. Sabi ni Miss Rose, 1 taon nang tigil ang asawa ko sa sugal dahil sama-sama naming hinaharap ito. Yan, very good po. Kamu na lang po mag-arampangan pong pamilya po. Magmadyong po. Hindi, joke man lang tabi. Ayan. So, Pero yung baga, yung sa cellphone na yung games na para daw, lalo na yung mga sa utak, na okay man yung laro. Oh, pero di man ako tao magkawat kaan. ayun po. Pero kito Basta ka, ba ko sobra? ako Berta, marunong ako magpusoy ka ito. Araw man sana ako na gari mga tugang ko lalaki, gari man da ako kay to lalaki. So mga brusko kun. May naili ako mga nagsurugal. Sige ba niiling ko, nakakod ako. So naili ko lang sumay nakatukaw ngayon. Naili ko yung mga cars kung paano pag-arrange, tapos nagtatapo ko ng nakakod ako. Ayan. Pero kung sa magbarar ka na baga mampita, gari wala man kimaraot. Oh yan, so pag may, alimba, maduman niya ka mo sa weekend, maduman ka mo sa dagat, masuriming. Tapos kaya madarang ka, so magkakawat, doon naman maraot ang pag-aarog kaya. Natanis talagang sugal na yan. Iba na yan, Bert. Doon nagpupusta ng yung 50,000, 100,000, million. Iba na yun. Sinangla suarong. Yeah. Ay, sis ko. Diyos ko, dita, sana din mangyari na ika ngayon may utang sulod ko ngayon. Yan ang makatakot, di ba? Yahan. Ayan. Ay, ay gusto mong iwan sa ating lahat ang salita mula sa Proverbs 22. Turuan mo ang bata sa daan na dapat niyang lakaran. Tama ba? Lakaran? At hanggang sa paglaki ay hindi siya lilihis dito. Ayan, ang ibig sabihin po, mahalaga ang paggagabay ng pamilya puon sa puon. Lalo na po pag mga aki pa po, Oo. na maski man maligaw po sa dalan, sinda, ikaw sinang posibilidad na magbalik manggiraray sa tama. Yan. Bert, tama ba yan, Bert? May lang, dakulo na ako, pasensya ka na, parati akong nag-share. Aki pa ako, I grew up with my grandparents. Nahiling ko kaito may term kaya ang mga kaito, gari, mga adorer na piga-apod. Nadangog mo na yan. Hindi pa po mabita. Ano po yan? So, digtibagang yan sa tuya, mga, ni apo dyan sa simbahan ng mga lalaki na nagsaserve? Anong tawag lay yan? ministers? Lay minister. Apo. Kaito, ang lolo ko, adorer, sa libon ka ito. So, kung niya nagpapangadji, alawi ko niya magpangadji. Nahiling ko yun, nakatukaw lang, nagpapangadji, halawigon. Tapos yun so nagimatan mo dabaga, even yung sa grandparents mo, yung parents mo na nagpapangadji. So, ikabaga, na ikaman, na iyo man ang gibon sa family na maukudan nila kung paano maging prayerful, maging magpangadji. Taning iyo man na nagigimatan, you go to church, nahihiling da kan mga aki mo, even your grandchildren, na maski nga ni aki baga dapat pag-iba na sa simbahan. So, iagi sa tamang landas. So, diba? I-expose po sinda sa mga araw kaya na pagsimba, pag-behave po pag nasa public. Ayan. Tayo nga ni baga ini, ang laban kontra bisyo ay hindi madali. Ngunit sa pagkakaisa ng pamilya at pananampalataya sa Diyos, may pag-asa at may liwanag. Bako, Bert? Ayan. Tama po. Kaya dakula pong bagay po itong yaon po ang suporta ng pamilya po. Kaya sana po sa sarong oras na pong pag-iristoryahan po, igwa naman po kitang naukudan po, Yung nga ni Bert, yung bagang paninigarilyo. I remember before, yung grandfather ko, nagasigarilyo kay itong
lapasita gayud, yung sigarilyo na wara bagang filter. So both ends, mahiling mo na, suloy daw ngayon yung sigarilyo ko. So aram mo, it's not good for you na day na arugon kung bako ang tama. Pero ito, like, sabi mo nga nina, parang yung mawarang kapagalan, na hindi ko ba kung man talaga smoker siya. Yung hali sa trabaho, hali sa nagilamon, sigarilyo tapang pa-relax. Yan. So pero kung ano yung not good for the family, I said, like yung gambling, yung sobrang pag-inom ng alak, dahil na ipagturo na gari pupush mo pa, o sige na inom na. Diba? Supportaran pa po. Ano? Yan, oo. Dito na po pag-supportaran, correctionan ta na po. Tapos kung halimbawa po sa magbabarkada, di ikaman lugod po ang maging sa magbabarkadang ikaman ang magturo sa inda kitama. Oo. Pero yung sabi nga ni bago social drinking, like sa group when we go out with friends na so makonsulyon baga na so nag-arampa nga ka mo like madumang ka ngayon sa sa igo pagadigding may mga video. Opo, videokihan. Di ko ka madyan na makonsulyon baga haha yung urulukan. Maray mabaga po itong kaiba mga barkada pong may piguro ampangan po Iba man ini yung talagang regular na kamong every other day magriling niya kita nagasugal lagi iba na yan. Ang iba baga po pagkaaga pa sana pinapuuna. Yan. Route kaya ng atay mo, route ang so umuga po siya ng route kan lawas mo. Abutan mo kan inda. Lesson iyan. Magdangog po kamuta. Talagang totoo yan na may aabutan na bakong maray. Yan. So, salamat po sa pag-iba sa Muya po, sa mga nag-interact sa Muya na nakaukod man po kami through their comments, sa mga nagdadangog po sa radyo, sa mga naghihiling po sa DCGB News Online, pati po sa YouTube. Salamat po sa pag-iba po sa Muya. Kami po ang sa indong mga nakaibahan. Mabuhay, ako po si Pita, kaiba taman po sa Technical Department, si Sir June Napoles at si Sir Jerome Nico Martinez. Ako man po si Bert na nagsasabing sa bawat usapang pamilya, may panibagong pag-asa. Abangan ta pang masunod na programa, Pinkyon Mo Baby, with VP Henry Maceda, Kadoroy Broadcaster of the Year. Ayan. God bless everyone. Just mabalos po. Mabuhay! Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang